Kasalukuyan po nagsasagawa naman ng press conference ang kampo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ito po ay kaugnay pa rin sa kinakaharap na reklamong impeachment ng punong mahistrado. Panoorin po natin ito. Happy to finally be meeting reporters from the SC Justice Beat. At welcome lahat ng mga katanungan. Sana makatulong kami yung bigay liwanag kung ano man yung mga gusto ninyong itanong sa amin. At isa pa po nating spokesperson, si Attorney Winnie Salombides. Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome sa lugar na ito. At syempre, natutuwa kami na meron kayong panahon na iniuukol para sa ganitong klaseng usapan, talakayan. At syempre, hindi natin kakalimutan mamaya yung ating pananghalian. Let me just add that many years back, I used to hang out with your group. Itong Justice Beat na mga naka-assign sa Supreme Court, madalas nakikihalo-bilo ako sa grupo nyo nung panahon ni Chief Justice Puno, lalo na paglalabas yung resulta ng bar examinations. So yun yung talagang inaabangan ko dati, part din ako ng KBP. Kaya in a way, meron akong maikling connection sa grupo ninyo. So we hope we'll have a very good discussion for the rest of our time together this morning. Salamat po, Attorney Josa, Attorney Winnie. Kami po ay mga volunteers para po sa depensa ni punong maestrado natin. At bukas na po ngayon ang sahig para sa mga katanungan. Sino ba buena mano? Talagang nagwa-warm up pa tayo, ha? Yes, sir. Marlon Ramos po sa Philippine Daily. Hello, Marlon. May sinasuggest si Attorney Gadon regarding sa mag-solicit ng tulong ni President Duterte sa Vice President. What do you make of that proposition from state? Yeah, we have already issued a statement regarding that proposal from Gadon, and we said that it's legally infirm, and we even added that it betrays his fundamental ignorance of the law. Kasi sabi namin dun sa statement, pinaliwanag namin na mag-encroach ito dun sa eksklusibong kapangyarihan ng House of Representatives bilang prosecutor sa mga impeachment cases kung saan din nagmumula yung impeachment bago makarating sa Senado. Ang Pangulo ay sa ilalim ng ating konstitusyon walang papel sa ganitong ehersisyo, political exercise. At narinig namin kahapon sa pag-monitor ng balita na inulit, pinipilit pa rin ni complainant yung kanyang proposition. Ngayon naman, this time insisting that the President can act as special prosecutor in his private capacity. Palagay ko naman, lahat ng mga eksperto sa abogasya pagdating sa paksa na ito, sa saligang batas, ay in agreement no, na hindi maaring gawin, hindi maaring ipilit sapagkat mayroong isang probisyon na nagbabawal sa Pangulo na mag-practice ng anumang propesyon sa kanyang panunungkulan. Nasa Article 7 yan. At bukod pa ron, yung prinsipyo na kaakibat nito, yung separation of powers pa rin. Kung kaya, ang suggestion namin kay Gadon, reviewin niya yung kanyang kaalaman ng saligang batas kasi basic ito. Oh, pero Josa, mukhang nag-review. Gusto kong idagdag na kaninang umaga, 7:45 ng umaga, during an interview with Kabayan Noli de Castro, si Gadon mukhang nagsusubok mag-U-turn. Dahil sabi niya, naglalaro lang daw yung kanyang isipan doon sa ganun ng posibilidad na ang gagawin daw na private prosecutor ay mismo ang Pangulo. Imagine that, ang kanyang abogado, mismo si President Duterte. Kaya nung tinanong siya ni Noli de Castro, ang sabi ni Kabayan, may mga negatibong mga komento dun sa kanyang gustong mangyari, ang sagot ni Gadon, naglalaro lang daw ang kanyang isipan dun sa ganung posibilidad. At gusto raw daw niya na mapagbigyan yung paulit-ulit na pahayag ng Pangulo na gusto ring maghain ng sarili niyang impeachment complaint. So I think he has started to realize na yung kanyang idea na yon, mismo mga congressman daw na nakausap niya over the weekend, sinasabihan siya malabong mangyari. At mismong si Noli de Castro sabi, malabo rin daw yon at mahirap pagka ganun ang ipipilit na motion nitong si Atty. Gadon.
So hindi ho pinapahintulutan sa rules of impeachment. Bawal rin ho mag-practice ang Pangulo ng ibang propesyon. At pangatlo ho ay, yun nga, pagsasabungin ang tatlong sangay ng gobyerno kapag ka ang executive, ang legislative at ang judiciary ay pinaglaban-laban ho sa isang venue. Another question po? Yeah, hi. Dan, Si Dan. About that, nabanggit ninyo yung encroachment, no, dun sa ibang mga sangay ng gobyerno. What do you make naman of yung mga pahayag ng Pangulo, especially yung kanya nabanggit ng Thursday na he plans to file a separate impeachment complaint against hindi lang kay Chief Justice Sereno, kundi pati na rin kay Ombudsman at yung how do you make of it? Certainly, the President is entitled to his opinion. But that aside, si Chief Justice, umaasa siya na maliliwanagan ang Pangulo sa pamamagitan ng pagbabasa ng pleadings, hindi lamang nung reklamo, yung complaint ni Gadon, kung hindi yung answer at yung mga sumunod pang tugon dito, answer, reply at yung rejoinder. Basahin sa kabuuan para makita na mahina at walang batayan yung pinagmumula nito impeachment proceedings na ito. Sorry, I just like you to siguro expound dun sa inyong statement yesterday na about the president's influence. The president's influence dito. Yeah. And ano yung implications nito? Oo, na... Kasi, Dano, yeah. Go. Siguro, hindi talaga natin masasabing influence, pero in a way, the President is interjecting into the discussion. Diba? So, kailangan natin matandaan, meron ng 2 impeachment complaint against our Chief Justice. Bakit pa kailangan dumagdag? Bakit pa kailangan magsampa ng panibagong impeachment complaint when we know that it is prohibited by the law? Siguro, gusto naming isipin na baka mismo ang Pangulo nabasa siguro niya yung reklamo ni Gadon and maybe sa kanyang sariling palagay, yung reklamo ni Gadon manipis at walang laman, kaya siguro kailangan dagdagan. So that's what we would like to think. Yun ang gusto naming isipin rather than delve on possible influence or interference on the part of the palace. So let our answer remain that way. Dano, thank you for your answer, but I hope that answer will be sufficient for now. Possible legal action, because we've seen this government, we've seen its officials do things which are actually prohibited by law. And yung presidente is apaka-orthodox mag-isip. How would you deal sa ganitong klaseng situation? They insist. Unorthodox mag-isip no? So kaya nga we have to take everything with a grain of salt dahil alam natin ang ating Pangulo, bukod sa siya'y abogado rin, siya'y sabi nga ni DFA Secretary Cayetano, the President is a master of strategy. So talagang kanya-kanya tayong pagalingan ng pagbabasa if we need to read between the lines. Pero for now, what we are basing our actions and our responses on would not be statements made in the public, but rather whatever is official, whatever is written, and at the moment, what we have would be the verified impeachment complaint. Yun ang aming gustong kaharapin, yun ang aming gustong puntusan. Dagdag ko lang rin ho sa sinabi ni Attorney Winnie, ang mga kongresista ho natin ay hinalal natin at meron silang katungkulan na patuparin ang hustisya at gawin ang responsibilidad nila bilang mambabatas at bilang parte ng prosecution para alamin ho nila, suriin nilang mabuti kung ano ba talaga, may batayan ba, at hindi dapat sila nagpapa-impluensya kahit kanino pa man, kahit nga presidente pa. At dahil ho sila ay may pananagutan din ho sa taong bayan. For the record, si the Chief Justice impeachment is online. Do you have, for the record, do you have any cases pending before the Supreme Court to avoid conflict of interest? Isa sa impeachment lawyers? None of us do. May I clarify? May I clarify something? Yeah. Thank you for that question. Yung mga ganitong pagkakataon na para makapagpaliwanag kami tungkol sa aming pinanggalingan, no, talagang titake advantage namin. Ako
Ako ay bahagi na isang human rights organization, which is also a law office, na naglilitigate sa Supreme Court. And to avoid conflict of interest and to avoid questions regarding my integrity and the integrity of my organization, I went on leave from my organization. So I am doing this in my individual capacity. Ako rin po, tinanong po ako ni Punong Maestrado nung ako po ay nag-volunteer kung meron ba raw akong kaso sa kanya. Dahil mag-inhibit daw siya kung totoo, kung meron daw akong kaso. Ganun ho ka lalim ang integridad ng ating Punong Maestrado. At wala po akong kaso sa kanya, for the record. Pero natuwa po ako na tinanong niya po yun. At sinabi niya kung meron kasi ako'y mag-i-inhibit. How about John Cruz and other lawyers? Well, I can't answer for the other lawyers who are part of our team, pero pangkaraniwan naman nakikita natin na talagang abogado, maraming iba't ibang mga kaso. So, responsibility din namin na mag-disclose kung meron kami mga kasong pending sa Korte Suprema. Pero ang malinaw na usapan dito, na nakita naman namin na ginagawa, sabi ni Chief Justice Sereno, in the event that a case being handled by your firm or by your individual capacity would be assigned to her division, then she would automatically inhibit. And that was also something that was made clear at the beginning of our conversation when we agreed to also serve the Chief Justice. Si Attorney Cruz is not a practicing lawyer, he is a law professor. So he is no longer handling cases, he is no longer litigating disbarment cases. I am not aware of any. Yeah. Wala kaming alam nun. Alam ko po. Okay. Ang sagot dyan ay hindi kailangan dahil mayroon ng waiver na isang standard provision sa SALN forms na pinipirmahan ng lahat ng mga opisyal ng gobyerno kapag i-file nila ito. Ito yung nag-authorize sa ombudsman at sa kanyang duly authorized representative na kumuha ng mga dokumento patungkol sa mga assets, mga ari-arian ng mga public officials na nagdedeklara ng kanilang SALN. At mula sa mga sangay, iba't ibang opisina ng ahensya ng gobyerno. So hindi kailangan yan. And in the first place, tiwala sa Chief Justice na wala rin namang mahalungkat na anumang bank records na mangailangan ng ganitong klaseng waiver. Dino. Si Dan or si... John Marco from CNP. How is CG preparing for impeachment? Hands-on ba siya? Is she already looking at possible witnesses? Tuloy lang sa trabaho, di ba? Okay. Siyempre, naghahanda rin naman siya para sa makaharapin niya sa mga susunod na pagdinig. She's working closely with her lawyers. At as to the witnesses, I'm sure there are witnesses willing to testify for her, but I am not at liberty to mention any names. In fact, hindi ko rin alam kasi hindi ako bahagi ng legal team. Hindi naman kasi ako legal counsel na chief, isa lamang akong tagapagsalita. At syempre yung aming hinahangad, hindi naaabot pa sa punto na kailangan pa talagang magkaroon ng full-blown hearing na magpe-present ng mga testigo kasi talagang naniniwala kami na this case is not deserving. It does not deserve to reach that extent na kailangan pa magkakaroon talaga ng impeachment trial. Kasi nga, walang laman, walang basihan, at walang ground sa ating saligang batas para talagang pag-aksayahan ng oras, panahon at pondo ng ating pamahalaan ang pagkakaroon ng ganitong paglilitis na kailangan pang may mga testigo. Kasi malinaw nga doon sa aming mga sinubmit na mga pleadings na talagang there is no ground for the Chief Justice to face an impeachment trial such as this. This is a waste of time, this is a waste of energy, this is a distraction. And that's what the Chief Justice is trying her best to manage. The mandate on the Chief Justice is really to be the head of the judiciary and not to be a witness, not to be a respondent, not to be the subject of baseless charges such as what we are seeing in this impeachment case.
kung bilang dagdag lang din doon, kung papansin natin yung impeachment complaint na i-file sa Kongreso, ay walang mga testimonya, walang mga nakalakip na mga affidavits. Puro mga dokumento lang na di umano yung mga authentic or certified true copies, pero walang mga pahayag mula sa mga individual. Sa ilalim ng rules, sa puntong ito, dapat bago pagbotohan yung sufficiency of grounds ng isang impeachment complaint, dapat nandun na yun eh. Bahagi na yun ng records. Sa kasamaang palad, hindi nagawa ito ng complainant sapagkat wala siyang, sa aming palagay, wala siyang maihaharap. At kung kaya naman si Chief Justice sa kanyang mga naging tugon, wala ring mga ganitong mga affidavits dahil sapat na nasabihin kung ano ang kakulangan, kawalang batayan ng mga charges laban sa kanya. Inulit po namin na impeachment is not a weapon to be used, but it is a tool to weed out the corrupt. At ang ating pong punong mahistrado ay wala pong bahid ng korupsyon. In fact, the same cannot be said of her accusers and the members of the other team. As early as now, binanggit po ni Senate President the Senate is actually preparing impeachment. Don't you think that says a lot about how the impeachment will be against Chief Justice? It says a lot about the ability of our senators to be proactive. Siguro walang masama na naghahanda sila for possibilities at ang mahusay na pinuno ay talagang expected to not really anticipate but to be proactive, to be ready in the eventuality that the impeachment complaint will be transmitted to the Senate. So I don't think it is an indication na talagang sila, sinabi na nila na tiyak na darating sa level nila, pero talagang naghahanda lang. It's just a plan that's being set in motion as a preparation. So I think that's good leadership on the part of Senator Pimentel. That despite the recent remarks of the President, that's a separate. Kasi nung previously, Malacanang and the President himself denied that he has anything to do with the filing of the impeachment complaint. And now, he's openly saying na dapat nga mag-file pa ng separate. It's interesting na nasabi nga po kanina ni Attorney Winnie, ang impeachment ay isang beses lang po pwede ilatag sa isang taon laban sa isang opisyales. At depende ho siguro sa timing kung matutuloy man po yun o hindi. Kung meron na pong mauna umakyat sa Senado, ay hindi na po pwede magpatuloy yung binabala kung matutuloy nga po. But dahil na parang sa marching order coming from the President to his subordinates, to his underlings sa PDP level, looking the supermajority, gawin ko kasi yung dapat. It is unfortunate. It is unfortunate po na yun nga po yung apparent tone. But we are still hoping na bawat isang hinalal natin na opisyales ay tutugon sa responsibilidad nila na maging responsable at gawin ko ano ang sang-ayon sa batas at sa pananagutan nila sa taong bayan naghalal sa kanila. Yeah, the legislature is still an independent branch of our government. I don't think the Senate President or the senators themselves will base their actions on the basis of pronouncements made by the executive. Hindi sa palagay namin hindi naman siguro gagalaw ang ating mga senador na ang basihan ay ang mga pahayag ng ating Pangulo. At part na rin ng article na ito sa Inquirer na basa ko kahapon, nasabi ni Senate President Pimentel, the reason why they need to really look at the impeachment rules is not just for the Chief Justice. Kasi mukhang marami mga ikinakasa at mga inihahain na mga impeachment complaints. So in the event that any of these cases would reach the Senate, it would be good for our senators who will be the judges to also be prepared and that the rules will be in place. Just a point of clarification lang this is a statement kahapon, this is in rejoinder dun sa sinabi ni Deputy Speaker Frederico Castro, yung overwhelming evidence. You mentioned earlier, you mentioned in the statement na if he and the Committee on Justice just discuss every charge and read CJ's answer,
and Attorney Gadon's own admissions in his reply, he would not have come to that conclusion. It saddens us to know that despite the baselessness of the complaint, even before the probable cause hearings, that Congressman Castro would already make a prejudgment of that case. I hope the other members of the committee do not share his prejudgment, because what is the point of the hearings if the majority has already come to this conclusion? The question is, meron ba kayong information along those lines na, pardon me for the term, yung napag-usapan na, pointing to that? We wouldn't say na may ganong information talaga, categorically saying that everything is already made. Na formalisasyon na lang yung pagdaan sa ganitong proseso. Mayroong mga indikations, yes. Ito yung naranasan namin dun sa pagdinig na nangyari sa Committee on Justice, kung saan mayroong mga miyembro ng komite na naghapag na dapat baybayin yung charges bago magdesisyon ang komite dito. Sa kasamaang palad, hindi nangyari yon dahil natuloy nga ang pagbobotohan at sa palagay nila, sa kabuuan ay mayroon ng sufficient grounds at hindi na kinakailangan. So siguro sa puntong yon, mayroong indikasyon, pero yung motibo, the Chief Justice is not ascribing any motive whatsoever to any members of a co-equal branch. Para saan ba yung supermajority? Hindi rin magsusunod yung mga members. Kung ano gusto mangyari ng Senate. That's the deputy speaker. Even in sa impeachment court, Senate, sitting at the impeachment court, sabi niya, you cannot avoid that. Yun nga po yung nakalulungkot dahil nga kagaya ng sinabi ni Attorney Josa, marami sinabi si Attorney Gadon sa kanyang reply na inamin niya hindi impeachable yung ibang mga punto niya sa kanyang complaint. Ngunit ang buong reklamo ay tinanggap lock, stock, and barrel at nilunok at pinasa ng Committee on Justice na sufficient in form and substance. So yun po ang nakakalungkot. Ngunit ang pag-asa ho natin ay sana nga ang ating mga kongresista ay hindi pa too late para ma-realize nila ang pananagutan nila ay hindi sa kanilang supermajority na party, kung hindi ho sa taong bayan at sa hustisya. How positive are you sa ganong situation? Because nakita naman natin before na pagdating even sa pagbasa ng ilang mga panukalang batas, may mga ibang miyembro nitong supermajority na tinanggalan ng posisyon sa komite for not following the supermajority's position. How positive are you that they will go the other way? Positive. We are hopeful. We are hopeful, but not certain, that they will vote according to justice, according to law, according to what's right. And we can only hope and pray that yun nga po, ang ating mga hinalal na opisyales ay gagawin ang kanilang katungkulan. Siguro additional message. Our congressmen must realize that this is no longer legislation. This is no longer an exercise in lawmaking. When they were confronted with a complaint like this, they are now expected to fulfill their role as, in a way, judges. Huhusgahan hindi lamang yung basihan at laman ng reklamo, kundi huhusgahan ang karakter ng ating punong maestrado. Kung talaga bang siya ay merong ginawang violation ng kanyang pinanumpaang tungkulin, so dapat hindi super majority ang pinag-uusapan dito kundi yung kanilang sacred at saka sworn duty to really represent the sovereign Filipino people. Sa palagay ko, yun ang talagang mas malaking konsiderasyon ng ating mga congressman at congresswomen, maging ng ating mga senator. Hindi yung party lines, hindi yung affiliation, hindi yung supermajority, pero the sovereignty of the Filipino people. How can they better serve the interest of the citizen of the Philippines? Sa reality, the impeachment process is not
a judicial exercise but a political one. Paano niyo i-frame yan? Yes, we are aware of that reality, and that's where the voice of the people who elected these congressmen will come in. That's where the role of media comes into play, because alam natin na ang taong bayan, ang Pilipino, nagmamatsyag, nagbabantay at sinusuri ang public conduct ng ating public officials. So they better act in accordance with their oath, in accordance with the mandate that they have from the people who are the electorate. Guru, dagdag ko rin ho, yung panawagan nga ho namin ay kung ang mga mamamayan ay naniniwala na walang batayan nito, maaaring yung ipahayag sa inyong congressman o congresswoman dahil sila ang kumakatawan sa interes niyo dapat. Dagdagan ko lang yung pinapatampok na pananaw sa impeachment proceedings bilang numbers game. Yan yung nakasandig yan doon sa ideya na political process lang siya. Pero kulang yun. Nais namin idagdag na ang mga mambabatas sa paggampanan tungkulin nila bilang sa ilalim ng konstitusyon pag may impeachment ay dapat magdesisyon ng sang-ayon sa political justice. Hindi lamang doon sa idinidikta ng sabihin na nating partisan na layunin or tunguhin, kundi yung nakikita nila batay sa ebidensya at sa batas. Kung kaya hindi natin pwede sabihin lang na impeachment is a numbers game, truth is not a numbers game. At bilang dagdag dun sa nasabi nilang panawagan sa taong bayan, nagpapasalamat kami actually sa media sa matyagang pag-cover ng mga ganitong pagkakataon para magpaliwanag. Sana yung publiko ay gamitin yung mga makabuluhang impormasyon para suriin yung binabalita sa kanila tungkol sa impeachment. Chief Justice po ng Maestrado ang gustong tanggalin sa pwesto. At ang impeachment ay sa ilalim na ating saligang batas, hindi yan weapon. Isa siyang instrumento sa pagtatanggal lamang ng mga opisyal na nagkasala ng matindi sa taong bayan. Yun po yung punto. So sa ganun, malaki ang magiging papel ng taong bayan. Maybe we can entertain questions from the left side. Meron ba? O PTV or the other networks? Bago kumain. They also have to conform to the legal requirements. Hindi lang mo siya political process, but it is both a legal and political process. Ito yung mini-maintain ng kampo ni Chief Justice na oo, may politika na kasama, na dapat yung will of the people, but also dapat tumingin din ho sa ebidensya dahil hindi naman pwede daanin lang Paramihan, no? Paramihan o pambubuli ang itong proseso na ito. Just as a side note lang, marami na rin kasi mga nabanggit tungkol sa impeachment, hindi lang kay CJ Sereno, kundi na rin sa ibang mga opisyal, katulad yung tungkol sa Alcalde Morales. Now, we don't have the Chief Justice here to answer this question, pero because you work closely with her, how is she thinking on this? How is she processing lahat ng mga nababanggit na ito tungkol sa impeachment and about purpose? Lahat na lang tayo. She is facing all of these challenges with a lot of courage and composure. And for people like us who are volunteers for the cause of the Chief Justice, again, it is so encouraging and inspiring to see the Chief Justice weather these storms na nagpapakita nga siya ng katatagan, hindi lang katatagan, buong tapang at pananampalataya. Doon ang gagaling yung kanyang composure. Grace under fire is something that she is able to exude in the face of all these false accusations hurled against her. And she acknowledges that this grace is coming from the Lord, who is really the reason why she wants to serve our country with all diligence and faithfulness. Kasi ang opisyal, bakit gustong maglingkod? Bakit nananatiling tapat? Bakit hindi nagnanakaw sa kabangyaman? Ang opisyal ng bayan, magagampanan ang kanyang tungkuling mga ganyan pag siya ay naniniwalang siya ay naglilingkod hindi lang sa tao kundi sa Diyos.
And that is what we see in the character of our Chief Justice. Again, courage, composure, faith, and a lot of grace under pressure. Yeah. Just to add to that, the Chief Justice is a woman of true grit. And as proof of that, amidst all these attempts to dishonor her, to destroy her reputation, to subject the Supreme Court and her colleagues in the Supreme Court to the indignity of this proceeding, she has managed to maintain that her ability to be a paragon of nonpartisanship and independence. Kahit na ilang beses nang siyang pinupukol, kahit na binubuli na talaga siya sa proseso na ito, wala tayo narinig na anumang negatibo, na anumang pambabalahura sa mga taong gumagawa nito sa kanya. That speaks a lot of her character, reflects a lot on kung anong uli ng lingkod bayan mayroon tayo, marangal at tapat. At ito yung nais tanggalin sa Korte Suprema bilang punong mahistrado. Meeting ko na. At yun ang pangunahing dahilan. That's the main reason why the Chief Justice will not resign. In conscience and as a matter of law, walang ginawang violation o paglabag ang ating punong maestrado. At alam naman natin na ang layunin kung sino man ang naghain o nagsulong ng impeachment complaint para siya'y palitan, para siya'y mawala sa pwesto. At kung tayo lalagay sa lugar ni Chief Justice Sereno, alam naman natin na talagang tayo ay tapat na naglilingkod. Wala tayong ginawang paglabag at buong husay nating sinususugan ang reforma sa hudikatura. Bakit ka magbibitiw? Bakit ka magre-resign? Alam mo naman na yun ang objective o agenda ng mga tao na talagang nagpe-pressure sa'yo para mawala sa pwesto. Dagdag ko rin lang yung gamitin ko tong pagkakataon na to. Kaya ako nag-volunteer kasi nung nakausap ko ang ating punong maestrado, sabi niya, I would rather fear God than man. So hindi ho siya takot sa tao, kundi ang takot niya ho ay nasa Diyos. So sabi niya, if you fear God more than man, then you can accomplish much. At doon ho ako humanga dahil sa courage niya, dahil sa katapangan niya na hindi siya takot sa tao, ngunit ang takot niya ay sa Diyos. How does the CJ feel about the complaint against her being compared to the complaint filed against the late CJ Corona? And may mga nagsasabi pa kay Sam kay CJ Karma. How does it feel about it? Hindi po siguro karma yung nangyari sa kanya dahil hindi naman po siya ang nagsulong ng impeachment kay CJ Corona. She may have been the replacement appointed, pero wala ho siyang kinalaman. In fact, she only met the appointing president 2 times, I think, prior to her appointment. And then, in fact, she even voted against PDAP at yung iba pa pong mga desisyon na sinulong nung nakarang administrasyon. If only to highlight the impartiality of our Chief Justice. At ito nga ho yung best feature niya. Siya ho ay maupo, lalagpasan niya ang 4 na presidente. Ibig sabihin, malaya siyang magdesisyon, wala siyang niyuyukuan, wala siyang pinagkakautangan ng loob. At kaya ho dapat, kung meron tayong punong maestrado na may 18-year mandate at yung mga reforma na gusto niya hong gawin para pabilisin ang pag-usad ng mga kaso, ay hayaan ho natin. At huwag natin hayaan mabahira ng politiko. Lalo na ngayong panahon na to, napakadelikado pa. At kung ang judikatura ay pahihinain natin dahil sila na lang ang medyo takbuhan nga natin, lalo na in light of all the EJ case. Siguro just to just to yung question lang ni Marlon, yung tungkol dun sa comparison dun sa Okay. CJ Corona, because one of the allegations revolves around sa salary. Yeah. So parang yung sinasabi is precedent. Parang dahil nga napag-desisyonan na dun sa impeachment kay Chief Justice Corona, ganun din yung ginagamit na argument. How do you process, how does the CJ process this comparison? Okay. Natunghayan naman nating lahat yung nangyari dun sa impeachment na namayapang Chief Justice Corona at nalaman natin on the basis of one impeachment article or ground, and mayroong mga
it appears may mga nakitang tagong yaman. But sa kaso naman ni Chief Justice, yung SALN is in the first place a non-issue dahil yung kanyang mga ari-arian ay deklarado lahat sa kanyang SALN simula nung siya ay na-appoint na Associate Justice. Ngayon, yung pinipilit ni complainant sa kanyang impeachment complaint na dapat daw yung kanyang kinita bilang abogado ng Republika sa Piatco cases ay buo na makikita sa SALN, hindi yun reasonable, absurdo at hindi sang-ayon sa batas. At natural lang kasi na hindi na rin intact yung kinita niya na yon pagkatapos ng 5 taon. At kung ano man yung natira ay deklarado, transparent siya dyan, i-final na yan faithfully, she disclosed everything at wala siyang niredact kahit ano pang impormasyon sa kanyang mga SALN. Now, Dano, if there's a distinction that should be made, we have to point this out, that the SALN of the Chief Justice submitted to the government as well as made as an attachment to the pleadings that we filed before the House of Representatives. The SALN of CJ Sereno is not redacted in any way. So that's a very important distinction that has to be made. Maraming salamat po sa mga tanong po ninyo. Thank you. Okay, yeah, lunch is served. Sige. Pero, At yan naman po ang isinagawang press conference sa mga tagapagsalita ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ukol pa rin po ito sa isinampang impeachment complaint ni Attorney Gadon sa punong mahistrado. At muli ay giniit nga ng mga tagapagsalita niya na mahina at walang basihan ang naturang impeachment complaint at nananawagan din sila sa Pangulo na sana daw ay basahin ang kanilang tugon o sagot para sa kabuuan nitong inihaing impeachment complaint para malaman ng Pangulo na talagang wala daw basihan ito. At nananawagan din sila sa mga mambabatas na sana ay wag daw magpadala sa kahit sino man, kahit na mismo ang Pangulo para sa kanilang magiging desisyon. Ito daw ay isang waste of time at distraction para ngayon sa ating punong mahistrado, pero pinipilit daw ng punong mahistrado natin na gawin pa rin ang kanyang trabaho ng maayos. Hindi rin daw magbibitiw si CJ Sereno dahil wala siyang ginagawang masama at lahat daw ng kanyang ari-arian ay nakadeklara sa kanyang SALN.